Binaba na lang natin yung indoor kasi ililigtis natin. Although wala naman kami nakita ano, indication ng leak. Tsaka to ililigtis na rin natin tong outdoor. Wala naman nakita indication. Ayun mga share ko lang tong ano, tong fan motor nitong Daikin na RKQ, yung ano niya, model number sa outdoor RKQ TBM 2.5. Ang lipis na ng ano niya, ng fan motor sa indoor. Ayan ang lipis na lang. Tapos wala siyang wala siyang screw. Ang mapapansin niyo walang screw. Pag hinugot niyo siya, pilitin niyo lang kasi naka-magnet lang siya, magnet lang. Ayan. So wala siyang screw dito. Di ba usually nakikita natin may screw. Yung pinaka-shaft ng yung pinaka-shaft nito nandito dapat sa fan motor. So ngayon, wala na siyang screw. Plug in na lang, plug in type na lang. Lang siya, naka-magnet. Medyo hihilahin niyo lang siyang maigi. Ayan. Tapos pag binalik niyo, yun. Kasi ang nipis na ng fan motor niya. Ang galing. Ang galing nitong mga bagong labas na tawag dito, Daikin. Ganda Kaya paso yung ako. Hawak ka muna ako. Tirayan na natin to. Red. Susukan natin to. Babad muna natin Wala kang sabon. Bababad naman natin yan sa sa balde. Lagyan natin nitrogen. Ayan nitrogen. Ikaw magano.
40 yung ano nun, di ba? Balance. Loose. Huwag natin tanggalin. Dapat natin ng nitrogen ng ano. Dari 350. Tapos lublog natin sa ano, balde. Lublog muna natin. Okay. Babad. Malaman natin kung meron. Hindi kasi maano eh. Natin. Pag binaliktad natin ayan oh. Ayan oh, parang ayan oh, lumulubon maliit-liit. Kita ba sa video? Baka malublog na cellphone ko. Ayan oh. Maliit lang oh. Balik rin natin kuya. Pasuyo nga. Ito parang ayan oh. Hindi ko makita kung saan banda. Basta andito yung bula. Yung ano. Dire-diretso yung ano. Saan ba yun? Ayan, yan. Ay, alis ka kuya. Alis pa. Yan. Ayan oh, yun oh. Oh, di ba dire-diretso yung ano, yung bula. Mahulog yung cellphone ko ah. Yun, ayan oh, malinaw oh. Kaso di ko maano kung saan banda. Sige. Ang atin. Small na small. Liit lang. Balik na rin natin para makita talaga. Kita agad eh. Ganyan lang. Patayuin mo lang. Lalabas yun dito. Nawala. Ayaw dito. Dagdagan natin ng pressure. Labas yan mamaya. Sige. Kunin mo kaya. Gawin natin 450 no. Kasi dispalinghado yung gauge namin eh. May 50 na 40 no. May 40 na ano. Hindi siya naka 00, hindi siya accurate. Kaka-order ko lang yan eh. First time niyang gagamitin na yon. Nung na-deliver, nakita ko yung high side niya. Hindi naka 0, hindi accurate. Meron siyang negative 40. Negative ba? Positive. Naka-positive. Positive 40, 50. Boss. Sige, bukas mo. Gawin mong 450. Ayan, okay na yan. Ayan, oh. Labas na agad yun. Pakita natin kila ma'am. Maliit lang. Ayan, oh. Kita ba dito? Hindi kasi, wait lang. Nawala eh. Ayan, kita oh. Yun. Yan ang leak. Kaso di ma-determine kung saan banda. Basta mayroon. Parang panis na lang ako ilang. Ayan oh. Ayan. Naka-zoom yata to eh. Yun. Kita agad oh. Okay na po ma'am na. Okay na po. May nagara pa. Yan, ulitin natin. Sige. Lagyan mo. Yun oh. Bumula agad. Ganda sana kung ano eh. Lahat malagyan natin eh. No. Abot pa yung ano? Silverad. Beta yung ano, sabon doon sa tindahan. Yan oh. Sana. Dalawa na. Sige. Ayun oh. Ayun oh, dumadami oh. Dalawa na. Dalawa yung butas. Ako. Ito ano to? Ba't dumadami to? Sa puno? Wala. Ayun. Gumalaw eh. Bumaba lang yan. Bumaba lang. Wala. Ayun oh. Yung pangalawa, yung isa nandito. Saan na yan? Kabalik tayo. Okay, balik ka rin oh. Ito. Yun. Yun. Saan? Ayun.
Yan yung isa. Dalawa. Ito yun, di ba? Naku. Tawagin si ma'am. Hindi ko dalawa. Dito, wala naman siya rito. Sa kabilang portion. Dito lang, dalawa. Delikado na yan. Suntok sa buwan to. Hindi pa nga nahihinang, nagdadalawa na eh. Okay ba? Paano natin? Ayun, alay mo po. Kaya magpunas ko yan. Punasan mo na ang sigura. Okay. Okay. Wala sa taas ko ba? Ba yun? Okay. Ito na. Higit na ito. $4.50. Yan, pagkahinang natin, check ulit natin. Ito yung may leak kanina. Itong portion na to. Wala na. Tapos ito. Dito. Wala. Check ulit natin lahat. Baka lumipat eh. Wala na. Wala na. Wala na no. Dito yun eh. Yan o. Isa wala na rin. Goods na. Yan. Yan. Wala na. Okay. Goods. Lublog. Sa may bula. Hindi, kita pa rin naman yan eh. Kahit may bula-bula yan. Ano yun eh? 490 dun eh. Ang dami, ano yun?
Bula. Wala na. Kanina Hindi sirit. lumabas dito yung kanina, ano? Hindi, baka hindi lang natin na ano yun. Napansin. Dito tayo nakapokus eh. Kasi yun ang nakita agad. Hindi, dito yun oh. Wala na. Dito wala naman eh. Wala yun dyan. Nalublob na yung kanina. Daikin 2.5. Ito yung may part na ano. Ito yung unit na may ano tawag dito? EEB. Electronic expansion valve. Tapos kung para makalawang na 'yo, lihain natin 'yan. Pag tinatanggal nga pala ito, twist lang 'to. Twist nyo lang tapos hila pataas ayan oh. Yan. Lilihain lang natin kasi medyo madumi. Sabay na natin 'yan linisin. Nililiha lang kaunti 'yan. Tapos pag ibabalik nyo yan, twist nyo lang din, left and right. Tapos medyo padiin siya. Ayan o. Kasi may lock yan dito eh. Ayan o. Tignan natin. Ayan. Itong clip na to, naka-clip yan dito sa ano niya. Sa pipe pa yan o. Lihain lang natin kaunti yan. Lihain lang natin ng manipis lang to. Nasa 1,000 yata ito. Konti lang. Sama na natin yan. Pati yung loob. Itong loob mismo ano. Linisin din natin. Matanggal lang yung konting kalawang dyan. Tapos ito lihain na rin natin. So bali naliha ko na to. Pwede natin ibalik. Linisin ng konti yan. Tapos ganun na pagbabalik, twist lang yung left and right. Tapos sabay diin. Yun. Ayan, bali na ibalik na natin lahat. So yan na ibalik na rin. Tapos nag-vacuum, nagbabad na tayo ng nitrogen din. Pinaon ko na doon sa loob. Bali, antay na lang natin umandar. Tapos kakarga na natin ang preyon, panibago. Na-repair na natin yung evaporator leak. Daikin yan, 2.5. Ha? Galos dos na eh. Kunti na lang. Tayo lang natin. Yung standing pressure niya 270 PSI R32. Mamaya ako na videoan sa loob. Ano, maandar na siya oh. Ang lakas ah. Lagyan natin ng clamp. Maandar na. ampere. Tapos bababa pa lang siya, nasa 180. Observe lang natin. Tagka naman natin yan namaya. Mainit na, mainit.
yan Sa oh. kanya ma'am, 16. Naka 16 yan. Kasi na-observe naman natin yan. 11. 10. Abutin mo ng 8. 9. Ayan, lamig yun. Luluha na ako eh. Nagluluha ako eh. Abutin mo ng 8. Yun. Ayan, umaandar na yung milk repair natin. Ito. Yun. Yun ang milk repair. Goods na, goods. Yan o. Maandar na siya. Kaso tatlong room pala to. Meron dito. Kasi 2.5 to eh. Meron doon sa kabila. Kasi ang lit lang ng kwarto. Parang 2x2 lang to. 2 meter by 2 meter. Tapos bukas lang yung ano niya. Yan o. Tapos sa kabila may exhaust. Kuha na naman natin yung tawag dito, yung temperature ng outdoor, yung out niya. Ito na. $45, $46, $47. So, okay na yan. 48. Ayos. Okay na. Mainit. Tapos yung karga niya kasi nakaano to 150. Kasi nakaano siya, maintain na lang yung takbo na ito kasi tinaas natin yung settings dun sa ano, sa temperature niya. Kaya yung pressure niya tumaas din, naging 150 siya. Kasi ang takbo niyan, maintaining na lang niya. Maintain na lang ang takbo niya. Ayan o. Nag-ano siya ulit. Tawag dito, nagpo-full speed. Pero yung amperahe niya ay ito natin. 8.9. 8.9, ayun, maintaining yan. 145. Tapos yung maximum niya dito 12.3. So kanina yung karga niya ay 120. Nasa 120. Ang amperahe niya dito kanina ay 11.6, mga ganun, 11.6 to 8. So kanyan.